pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Nagugutom ka ba? Medyo. Ano gusto mo kainin? Order tayo. Pwede bang ikaw? Oo naman, ako ang order. Hindi. Pwede bang ikaw ang kainin? Anong ibig mong sabihin? Sandali, love. Baka dumating sila mama mo. Kabisyo, kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po your Uragong Broski like Super Legit and All Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Ay nako, Biyernes na Biyernes, girl. Parang nagki-crave. Oo. Bakit gano'n, no? Kapag umiinit yung panahon, ang dami din mga nag-iinit. Oo, katulad nung bida natin, mukhang bida natin sa Dear Love, maya-maya na mapapakinggan natin. Oy, pero mga kabisyo, speaking of cravings, dahan-dahan lang sa mga cravings ninyo, ha? Kasi minsan, yung mga cravings na yan, tukso talaga, like Super Legit and All. Mga tukso na talagang nakakasama naman talaga sa katauhan, sa katawan, sa espiritu mo and all. Oh, halimbawa na lang, yung cravings mo na yan. Oh, for sure. Naku, maraming makaka-relate nito. Dito sa sasabihin ko, di ba, ang init ng panahon. Tas ang dami kong naririnig dyan ako, I'm craving for some halo-halo, super cold na halo-halo, or super tamis na ice cream and all. Pero yung mga nagsasabi niyan, ang tataas ng sugar. Tapos yung iba dyan, ay nako, nag-crave ako sa samgyup. Uy, kagabi, nag-samgyup kami. Ang saya-saya. Kaya iba yung enerhiya ko eh, 'di ba? Pero yung mga nagsasabi ng ganyan, nako, tataas ng BP. Yan, yung cholesterol at tataas. Ay nako, kaya dahan-dahan lang sa mga cravings natin. Maganda na sinasatisfy naman talaga yung cravings natin, but be very aware. Cravings ba ito o kaartehan mo lang like Super Legit and All? Baka naman may mga may mga second option sa cravings mo. Kasi importante dito mga kabisyo na alam natin yung nakakabuti o nakakasama sa atin. Yan, 'di ba? O halimbawa yung cravings mo sa halo-halo or dyan sa matamis. O, 'di ba? Baka posibleng itubig mo yan na malamig. Yan. Baka hindi ka naman talaga nagki-crave sa matamis, nagki-crave ka lang sa malamig. Yan. 'Di ba importante yan mga kabisyo, dapat may mga pa-second option pa rin tayo, 'di ba? O katulad nung kakaibang cravings nito ni Ate Girl. Oo, ayaw niya ng basta-basta pagkain na hinahain sa hapagkainan, kundi kinakain sa ay nako, sinasabi ko sa'yo, bahala kayo sa cravings ninyo ha. Basta ang importante dito mga kabisyo, yung cravings ni ate, dapat wala kang tinatapakang relasyon. Dapat malinis, dapat single ka, bahala ka dyan. And most importantly mga kabisyo, handa ka sa mga consequences na pwede mong kaharapin kapag kinain mo yung sinasabi mong cravings na yan and all. Ay nako, ang pagiging L talaga, walang pinipiling gender, no? Mapababae, lalaki, or if you're in between, basta kapag in-hit, aso. Kaya naman mga kabisyo, samahan nyo po akong mag-init. Oo, sa Dear Love na yan sa aking pagbabalik, bubuuhin po natin yan. Mapapakinggan at mapapanood dito sa radyo at sa lahat ng online platforms ng Love Radio Manila. For now mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ako, your Uragong Broski like Super Legit and All Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. 'Basic!